tinawag po natin yung engineer nila, yung dating chat. Joey, sa ano ito? Sa Subic yung pinuntan. BBC. Miss Philippines. Oh. 100. Yung mga kasama nila. Wala. Ha? Wala. Yeah? Wala oh. Medyo nagkagamahin nyo na si Pisla. Nandito ang vlog for today po natin. Ingat po tayo lagi at God bless. Okay, good morning. Good morning po mga boss. Dito tayo sa ano ito? Sorge second Kamiling Tarlac project. So ipa-inspection po natin yung project natin dito sa may Sorge. So foundation po tayo kasi medyo may konting problema dito sa dating building. So tinawag po natin yung engineer nila, yung dating engineer nito na pumirma para inspect itong project nila. Yung inspect yung ginuhit nila mga boss. So meeting po sila rito, sila architect, kami, tsaka yung engineer. So ito po yung foundation na po tayo. Okay na ho. So ito po yung ipapakita natin sa engineer. Okay, hintayin na lang po natin si Architect Oliver tsaka si Architect si engineer. Anong baga ni Engineer Alan? Alan aji yung bagam di group chat. Hindi mag-reply. Busy siguro. Wala pa rin sila architect mga boss. Si engineer. Bro, pasalubong mula kay Sir Joey Badar. Ayan tagisakay ni Sir Joey sa ano ito, sa Subic yung pinunta natin. Tagisakay kayo. Busy sila nung punta si Sir Joey Badar dito sa bahay nung namasyal sila. Sila nasa site. Yung isa naman kararating mula sa Cavite. Kaya hindi sila nakasama nung namasyal tayo. Hintayin pa rin natin si engineer. Ito yung papano natin Papa-inspect natin sa kanila. Walang foundation pati doon. Nakapatong lang sa hollow blocks. So ayun, hintayin na lang natin. Okay, so ayun si Engineer Castro. So ayun, may sinabi po sila dito kung ano yung mga gagawin. So yung advice niya, yun na lang po yung gagawin namin dito. So yun na lang, bahala na sila architect dyan na gawin yung sinasabi ni engineer. So sabi niya naitayo na daw ito bago kinuhanan ng permit. Bali nag-penalty daw itong building na to noon.
So yun, so ganoon na lang gagawin kung ano yung mga sinabi nila kanina rito. Okay, so dito naman tayo sa Malacampa, sa Porklingling. Kahapon punta tayo rito, bigyan natin yung sukat ng bintana. Ngayon may poste pala doon, kaya need natin tignan kung saan natin ipepesto yung kitchen cabinet. Okay, so nataman pala yung dito, yung poste. Ito po yung poste. So ang gagawin natin dito natin magsisimula dito sa gilid ng poste papunta rito. Yan, so may adjust siya, hindi na siya sa gitna na pupunta na siya rito. May poste po kasi doon. So silipin natin mga boss. Yun ang hindi ko napansin. Ayun, ang laging poste. Ang laging poste, tamang tama doon sa gilid. Okay, so mag-drawing tayo, tapos isend natin kay sir para ma-provean niya. So yan lang, punta naman na tayo kahapon dito. Sige, kamin. Istorbo kayo pa eh. Okay, dito naman tayo sa Alcala, Pangasinan. Ay, shoutout kay kay Sir Raymundo Fiesta. Ay, Raymando. Raymando Fiesta, tsaka kay Ma'am Marites Fiesta ho. Ayan, shoutout kay sa kanila. So, update po natin yung bahay rito, yung project po natin dito. So, punta na tayo nung nakaraan dito para magsimula. So pinagawa ko sa kanila, inayos lang po nila muna yung mga dapat ayusin dyan bago tayo magsimula, kasi pinabalot ko pa yung flooring tsaka yung mga gamit, pinabalot ko po sa kanila para hindi magasgas o madumihan. So ayan, dito na tayo, mag doorbell tayo. Doorbell. Hello ma'am, good afternoon. Pasyala ko ng mga tropa, tingnan ko yung gawa nila. Pwedeng duman dito sa harap ma'am na. Okay. Okay, so bago natin i-start, pakita ko muna yung 3D animation niya mga boss. So nagawa ko na kasi yung 3D animation niya. So play muna natin.
makita nyo naman doon sa ano, so dating itsura na ito. So may kisame na siya. So maganda na rin yung mga kisame niya. So ngayon, sabi ni sir gusto niyang i-remodel yung kisame niya. So ayun, ang ginawa natin, nagbabaklas po tayo ngayon. Binabaklas po natin yung mga kisame niya. Tapos siyempre bago tayo nagbaklas, pina-coveran ko tong flooring natin kasi naka-tiles na po sila rito. May flooring na kasi ito, marmol. Tapos may mga cabinet na yan, pinabalutan ko para hindi madumihan kasi hindi natin maiwasan na magpintura, magliha. So yan yung hindi natin maiwasan, kaya ayun, ito balutin yung mabuti ito, no? Kasi magpipintura tayo rito, ano yan, madudumihan. Oo. So ayan, tinanggal na rin yung mga gamit. Ayun, binalot na rin namin para hindi malikabukan. Tsaka pag magpipintura tayo o kaya magtrabaho, magasgas. So ito na yung ginagawa nila ngayon, nagdi-demolish tayo. Ayan, so may ganyan din yung itsura niya dati dito. So update lang. So dito ganun din yung gagawin natin dito. So naglalagay na sila ng lalagyan po natin ng pang flooring para hindi magasgas ito. Ayan. So makikita nyo dun sa 3D model, sa 3D animation. So dito magkaiba po yung sa may bar counter niya kasi bar counter kagad din eh. Tapos sala hanggang dito. Gumawa tayo ng design. Tapos gumawa rin ako ng tubular na partition. So tupalo na lang yun. So dito, tapos dito yung dining. Tapos yun, papalitan na rin po natin yung kisamiton. Tapos ito, PVC ceiling na yung gagawin natin dito. So dati siyang plywood. Pati yan, gypsum board naman na to ang gagawin. Tapos dun sa dirty kitchen, sa may pantry, maano rin yun ng mapalitan din ng PVC itong sa may dirty kitchen, PVC ceiling tsaka gypsum board. Okay, so naka-modular na rin sila. So, kaya iniiwasan natin kasi may kamahalan kasi ito eh. Kasi kami mismo gumagawa rin kami ng ganito, alam namin mga presyo na ito. Kaya lang yung countertop nila metallic epoxy, hindi kaya yung sa atin na granite. So naggumawa rin tayo na ito ng gano'n dati ng metallic epoxy mga countertop natin. Kung yung mga video natin, parang tayo pa yung pinakaunang gumawa ng mga metallic epoxy para sa countertop tsaka sa dito sa flooring. So gumawa na tayo nun. So kaya lang nung tumagal, nag-pay-page siya kaya hindi na natin itinuloy. Okay. So yun lang, i-update po natin ito sa susunod. Baka susunod nakapag-framing na tayo. So ang gagawin pala natin dito, ceiling, magsisiling tayo doon sa dito sa mga binanggit ko. Dito, tapos sa kusina, doon sa dirty kitchen, tapos dito sa kitchen, tapos dito sa master bedroom, tapos dito sa terrace. Tapos pipinturan din po natin mga ceiling nun. Tapos interior na ito. So naka-itemize naman yung mga pipinturan natin. Tapos yung electrical na ito, ayun, papayos natin doon sa electrician kay Edwin. Tapos yung mga ilaw na ito, actual na lang po yun na susukatin natin. Tapos doon natin sasabihin kay sir kung magkano. Pag nakapag-framing tayo, kahit na makapag-framing lang para actual na actual yung sukat natin. Okay? So yan lang. Okay, tara na mga boss. So yun lang na yung upload dito. Medyo maingay. Ay, shoutout kay Sir Raymando Fiesta. Ganda lang garden nyo. Ay, syempre shoutout din kay Ma'am Marites Roland Wright. Okay. So dito pa sila nagluluto.
Ang bougainvillea oh. Magkano kayo bili ni sir dito? Medyo mahal kasi itong mga ito eh. Bougainvillea. Okay, dito tayo sa Maxiwood. So may bibilin tayo para sa cabinet. Yung hydraulic na para sa awning. Miss Philippines, yung iskoro ko, pwede bang ipalit yun? Oo. May resibo ka? Wala na, nawala ko na eh. Kailangan lang. Change item lang. Kailangan yung resibo. Okay na. So ayan, pati WPC bumili na rin tayo. Ayan yung ano. Ayan. Ayan yung bili na natin. Ayan, nagkabit ng ano sa fender ko yung nasa likod. Nasa yung binili mo? Binili mo na yung resibo. Para ano ko. Yakin na rin yun. Para 150. Bumili tayo para sa awning hydraulic. Ito 115 po yung isa na ito. Para dun sa awning ng cabinet. Modular kitchen cabinet. Ha? Pinama. So ito yan 115, kumuha tayo ng 10 piraso. So 1,150. Okay, let's go. Uwi na tayo. Basta lang latatan. Pakibaba mo nga yan. Ilalagay nyo sa ano yan, sa ano, palimbo. Okay, dito na tayo mga boss. Okay. Hi Ian. Hi po. Ano po yan, Juan? May ketchup. Papa. Wow. It's Birdie in real life and Birdie in Roblox. Yeah. Wow, galing ah. Kuya oh. Oh. May french fries dito, tsaka ketchup. Mama, I want water. Okay. Practice ulit tayo. Tara. A few moments later. Ano? May driver na tayo mga boss. Driver. Ninervous ako. Ano lang naman yan. Pag mabangga ka naman dyan, hihinto yan. Ganun lang naman yun. Pinahinto mo ba? Hindi ah. Napaka mo yung preno eh. Wala. Ah, Lobat na hindi. sige. Sige. Tayo. Oh. Sige. Makahandbrake ka? Sige. Sige. Bakit ay? Naka-handbrake pala kanina. Mabibilis ka oh. Huwag mong kalimutan na may preno tayo ha. Yan. Yan. Yan ang ano ka. Sa Sogo nga miss. Sa Sogo nga tayo. Anong pangalan mo miss? Ang galing mo namang mag-drive. Preno. Okay. Basta alalay ka lang sa preno.
Cute mong tignan pag ganyan na nagdadrive ka. Mali, mali. Galing ng toro eh. Ayun, medyo nagagamay niya na si Tesla. nagagamay niya na si Tesla. Si Tesla Reed. Tesla Reed. Bati na sila ni Tesla Reed, oh. Tesla Reed yan. Saan ka pa? Okay, so ayan na mga boss. Dito na tayo sa bahay. Ay, meron na? Automatic ka pala eh. Okay. Dito na tayo sa bahay. Yung bukas ulit, yung practice ni Mrs. Practice. So baka 1 week yan. So hindi naman natin makuha ng agad-agad yan eh. First time nyo lang mag-drive ng ganyan. Pati motor, hindi pa siya marunong. Marunong naman konti, kaya lang konti lang. So ito, first time niya lang. So ayun mga boss, kita ulit po tayo bukas sa susunod na vlog natin bukas. So hanggang dito ang vlog for today po natin. Ingat po tayo lagi at God bless!